Sa Gaisano Rommel, Kabankalan City. Sa lower ground floor, hanapin mo kami. SIRAH massage ang pangalan namin. Para sa masahe, kami ang kailangan mo. Pagod ka na ba? Halika na dito. Kaya't halika na at magpa-relax ka. Tanggalin ang pagod at stress mo, iwanan na. Mocky, Rommel at Emilio ang gagamot sa'yo. At SIRAH ang mag-ayos ng iyong appointment. Handa na kaming tulong sa'yo. Magaan ang kamay, malambot ang haplos. Para sa iyong katawan, kami yung gagamot. Sa bawat kirot at pagod din na nararamdaman. Sa SIRAH massage, ikaw magiging okay. Iwanan mo na ang iyong mga problema. Kaya halika na at magpa-relax ka. Tanggalin ang pagod at stress mo, iwanan na. Mocky, Rommel at Emilio ang gagamot sa'yo. At SIRAH ang mag-ayos ng iyong appointment. Handa na kaming tulong sa'yo. Sa SIRAH massage, maging handa ka sa ginhawa at kaligayahan na matatanggap mo. Kami ay handa nang maglingkod sa'yo. Kaya bisitahin mo na kami ngayon din. At halika na at magpa-relax ka. Tanggalin ang pagod at stress mo, iwanan na. Mocky, Rommel at Emilio ang gagamot sa'yo. At SIRAH ang mag-ayos ng iyong appointment. Handa na kaming tulong sa'yo. Sa SIRAH Kabankalan City, SIRAH massage ang desisyon mo. Oh, para sa masahe, yung kailangan mo. Kaya halika na at magpa-relax ka.